O, ana, naimas? Yung mo pumaak ng sukan. Awan. Mbag, tas mga putkan. Isiram tag tungtong ta. Anya lakay? Talaga akong pinagbalbalin mo. Kas talat nga kanayo na eh. Kita ama. Nanya ti kwa. Kahit mo mangyari, kanayon latang nga parbangon kang agawi din. Ana, panunutong met agad na pamilyang. Hanga puro ato barkada. Panunutem, dagit anak mo, bato na awan ti kadwa man lang nga galaga. Basta nata ka na yun eh. Siguro da babae bidaya. Hanga porke nga sikat da trabaho na sikat am amin ti masusurot eh. Anya kahit mo, tata, mauma ko inyati kahit mga tata. Agpili ka. Agpili ka. Nanyati kahit mo. Nabarkada mo yung si kami ng pamilya. Siguro talaga, pay-peso nga, da babae bidaya. Ana, agsao ka. Tapno maamon na tanong niya ti kahit mo, nga mangyari. Agpili ka. No si kami nga pamilyam. No, kita barkada makanayin mong kadkadwa lang araw din. Supay na kadlog, hanggang ting nga rabiing, hanggang na parbangon. O, apay di ka makasao. Kastalatan. No, sumangpit ka. Awan lang tatagtagarin mo, tapno itikasta, ang kamakwa. Agpili ka. Agsao ka. Agpili. Ano pa nang nahit? Oh, pinata ka. Imbaga mo bakit nga sirak, tagtungtong ta, din sirak. Di kahit ko sa ito'y kaunay. Ito'y kaunay ko na kagtungtong tala, isaram. Kiti Tatay mo- pa siyang manao. Hindi man baga. Oh. Hindi tagtungtong, hindi rin mo ka. Nangigmura, dali yung bagbaga. Mati ah. Tatay pa siyang manao dito. Imbaga mo nagtungtong ta. Sungan sirak, tayo siram ko naman. Ano na? O, na, naimas? Yung mo pumaak ng sukan. Awan, tiso ka. Ustatan. Sukan. Ustatan. Kagano, hindi na. Ay, ustatan, paspasan kita subot, no, pa. Hindi ka nga makita. Lumang may istata ulom. May matati. Uy, ilang ka naman no, pa, may gamata. Hindi ka nga. Ang lang. Cheese. Uy,